Ay naman ang no chismosa ka, madim ipalalo, tabaka no agkabibaw, day tangiwat mo. Ay na, di karuba mi nga chismosa, yis istorya nang masikuganak nga nasapa, ngem apay ngay tayo mo naman diyanak na. Dagitay chismosa, nagpupuskol rupa da. Ichis-chismis da ka, ngum no awan kwartada, si kamat ti pagutangan da. Ay namanang, tarabitab ka nga agpaiso. Di mo yaam mo, binansaganda ka, number 1 nga chismosa, dita barangay yo. Amom no apay mang pirpir di dagitay chismosa, ngamin, agrup-rupa da nga saka. Amuyo kakabsat, numakmakan lang iti chismis, ay na, nabnabsugdan dagitay marites. Shout out sa mga chismosa, dahan-dahan lang sa paninira, agsublin tumet lang kinyayo dayta. Babay am dagita mang dadadaal ken ka. Umapal dalang dagita iso kagura da ka. Dagitay chismosa, kaslada lang perpekto. No nakasango, kunam lang no santo. Ngam no nakatalikodan, ay na, demonyo! No adda lang sahod ti chismosa, ay na, nagbaba nangan aming nga karuba! Chismosa, inggitera, pakialamera, awan sabsabali dagita, taugalim amin dayta. Apay nga ta, dagijay chismosa nga mang pirpirdiken ka, perdi lang arud utak dan, perdi pay rupa da. Duray ka sa, no kinasingpet mo, no chismosa tingnan na tungtung mo, para ken kuana, nagalas amin dagita rumrumwar di ta bibig mo. Sa may kahoy, tingnan nyo. Tadaan! Hindi naman sa mahirap kami, pero share ko lang, mas masarap talaga kanin paglutong kahoy. Try nyo! Gaputa kahit mo pa iti bugtong nga Ilocano, ayan. Next bugtong tayo, kapiling 3 times. And, eto na po yung next bugtong. Bugtong, bulong ti kapakapa, no agtin na likod, agpada. Ayan, no amom ti sagot, comment mo ta comment section. Hello mga kabsat, good morning! Share ko lang, nagimasidaan mi tatta. Sinamit! Gemosen, tapos abraw. Ay yung bati nga utong nga tita garohas. Yan.
Ay naapo, agkurad ko mangiwat dadagi jay chismosa nga mga chismis kinyak. Hello mga kabsat! So, ayun, panagtutudumanan. Awan timayat nga maubra, iso agbugtong-bugtong tayo latan. Naamuyo ti sagot na, i-comment yun dyan, comment section. Atoy, bugtong-bugtong, nayanak na yabot, sa kanto imangot. Ayan, naamong sagot na, comment kat ta comment section. And, nagkapiling kamit lang Ayan, thank you mga kabsat! Hello mga kabsat! So, ayun, namingwit po kaninang umaga si ate ko ng palakang, bukid at yun po yung inulam namin kaninang tanghali. Ito po yung pinagbalatan, binilad po sa araw. Nilagyan po ito ng asin. At ipiprito ko na po at magiging chicharon. Tara mga kabsat, tayo prito. Una, isa lang yung palayok, painitin, lagyan ng mantika. Mantika pa ng sinamit yan. Sarap yan. Tapos pag kumulo na yung mantika, ilagay na yung balat ng palaka at iprito. Hanggang maging crunchy. Huwag lang masyadong iprito kasi papait kapag. Ayan, hanggang maging crunchy. So, ayun mga kabsat, ito na po yung chicharong balat ng palaka. Tikman natin. So, ito, tikman po natin. Ang sarap. Isa pa. Sarap, chicharong balat ng palaka. Nalalaang. Ay, avocado tibiyag. Avocado. Nagun, nagulon. Avocado nga kasla bayabas. Kasi Dr. Bayabas. Tinig kulkulog. Oh, diba? Narami-dami Gatangan. Ice candy. Ice candy. Ilakok 5 minutes. Okay, mga inutil! Mag-mind kung may extra pera. Matulog kung wala. Manood kung gusto lang makita yung kagandahan ko. Simple as that. Huwag niyo akong perwisyo sisigurahan ko kayo. Ganda mo, mukha kang Barbie. Super ganda. Pero nung bata ako, hindi mo hilig sa Barbie eh. Kasi plastic. Uy, Mari, ano yung ginagawa mo? Ay, Mari, naglilibang lang o ngamin maubrak. Bakit kaya di mo itry itong app na nahanap ko? Ang toll na application. Patingin nga. Wow, ganda naman. Ang ganda. Wow. Wow. Ikaw, gusto mo rin bang malaman kung ano ang app na ito? I-click mo na rin ang link sa bio ko at mag-download ka na rin. Oh, may tulog ko lang. Magpainiinang na patriotics. At ano? Ate na yung dagaw. Ay! Una na itago. Kamus na. Isabela, nagaduti chismosa, number 1 pay ti karuba. Kita man dyan na ala yun. Ay! Huwag kang takbo ng takbo dyan! Nagluumag bi. Nagdakil. Tinijine ni Marite. Ay, nag-entry yung ay. Alam nyo mga kabsat, ang babait talaga ng mga Ilocano, no? Yung kapag may magpapaturo sa kanila ng Ilocano, ang una-unang itinuturo, ukinam. Tapos, mali-mali naman nga yung meaning na sinasabi. Yung iba sinasabi, I love you daw yung meaning ng ukinam. Tapos, yung iba naman, ang ganda mo or maganda ka yung meaning nun. The best talaga kayo mga Ilocano, ang gagaling ninyo. Pero Ilocano din ako kaya ang meaning nun, I love you. Kinam. After ng birthday ko, pasinda ulit aji balloons ko. Recycle. Gamitin pa ikano, ni inang kini ating bit. Ape, pagpasan nyo ay. Gamitin ko ni Cassie. Gamitin next